Hello mga Yinians, no? Dito tayo sa may Benelli, Dagupan, no? Dagupan City, Pangasinan. Ay sa sa likod ko mga Yinians, so Benelli. Papakita ko lang yung location mga Yinians, no? Tapos yung motor sa loob, i-vlog natin mga Yinians kung ano mga available sa loob mga Yinians, no? Tara mga Yinians, samahan niyo ako. Ito siya mga Yinians, no? Sa may Armac, no? Saka Carmack, no? Katabi dyan Suzuki, no? Ito siya mga Yinians, no? Katabi siya ng Motolite. Ito mga Yinians, Benelli, no? Ayan, Dagupan. Ito yung mga motor mga Yinians, no? Tara, pasukin natin. Tara. Ito mga Yinians, no? Meron siya yung ano mga Yinians, no? Available ito mga Yinians, no? Mga motorcycle, no? Maliban ito mga Yinians, no? Meron siyang mga helmet dito. Papakita ko lang yung presyo ng helmet mga Yinians, no? Ito mga Yinians, no? Kahalaga siya ng 3.7 ito. Ayan, kasi ito naman 3.7 din na ito siya mga Yinians, no? Ano dito, pagpasok nyo ito mga Yinians, no? Mga helmet na makikita nyo sa gilid, no? Tapos ito mga Yinians, yung presyo naman ito mga Yinians, no? 3.7 din, no? Halos na 3.7. Ito naman iba, mayroon siyang 4.599 dito sa may bandang ba't ibang ano yan, kung anong klaseng brand, no? Dito tayo magsimula mga Yinians, no? Ito mga Yinians, no? Yung Zontis 400, no? Bristol brand, no? Itong presyo yung Yinians na ito, ano siya, 368,000, no? Ayan, tapos down payment niya is 110,000, no? Tapos yung 36 months na Yinians is 12,800. Ayan mga Yinians, no? Ayan, dito Yinians na ito. Ito mga Yinians, no? SYMTL 508, no? Yung cash niya is 400,069, no? Yung rebate is 400, no? Yung down payment is 140,000. And means, no? Yung 36 months is 17,765. And means, no? Marami dito means, no? Yung Benelli. Ayan, motor. Ayan. Ayan means, meron dito yung Benelli nila, no? Yung cash ito is 399,000, no? Down payment is 119,000, tapos yung 36 months is 15,300. Tapos ito mga yun is yung Benelli TNT 600i. Yung cash nila is 419,000, no? Down payment is 125,700. Yung 36 months naman is 16,440. Ito yung tsura niya mo yan, so ito yung tsura niya. Ito mo yan, yung Benelli, ayan, Benelli Leoncino 500. Cash naman is 348,000, no? Down payment is 104,000. Yung rebate maintenance is 400, tas yung 36 months is 13,450. Tapos may dito, may helmet dito yung Geely brand, no? Ayan. No? Dito lang siya nakalocate. Minumay dito sa may Benelli, Dagupan, no? Dagupan branch, Dagupan City, Pangasinan. Punta lang natin siya, pasyal lang ito yung location niya, malapit lang sa may City Mall, tsaka katabi ng ng Motolite diyan, tsaka dito yung Suzuki, tapos yung Carmack dun sa harap. Okay mga Yinians, salamat sa panonood. God bless everyone, more power, keep safe, sana sa buti kayong kalagayan. Bye bye mga Yinians.